Napantutuli si Lily. Nilang mula sa ikabok at maruming hangin. Binuhaba, kulay kahel at mamasa-masa. Komportable siya nakadikit sa loob ng tenga ni Epoy. Ang batang ayaw magpatanggal ng tutuli. "Yaw ko, Lily!" ang madalas itong sabi. Kapag nagbabanta ang nanay, nalinisan siya ng tenga. Kaya naman, hindi nakangamba si Lily na baka isang araw ay bigla na lang siya madikit sa malinis na bulak at mailabas sa tenga. Narinig niya kasing lagi ang pagmamaktol ni Epoy kapag sinusubukan ng nanay nitong linisan ng tenga ang anak. "Yaw!" sigaw ni Epoy. Umaalingaw ito sa lugar kung saan masaya nakahilata si Lily. Kapag nagkakaroon pa ng pilitan, naging hiyaw ang sigaw ni Epoy. "Yaw sabi!" Pakiramdam ni Lily, lumilindol sa loob ng tenga. Ngunit maya-maya pa, tapos na ang pagpupumiglas ni Epoy. Makatatakas ito nang hindi nalilinis ang tenga. Ikakampay ni Lily ang malambot na katawang kahel. Palakpak niya ito para sa pagwawagi ni Epoy. Nararamdaman din ni Lily ang pangingilabot ni Epoy. Kapag nakikita nitong nililinisan ng tenga ang kanyang kuya. "Ew!" Mahinang ungol na masasagap ni Lily sa loob ng tenga ni Epoy. Bibilot si Lily sa isang sulok ng tenga at payapang matutulog. Malaking bahay para kay Lily ang tenga ni Epoy. Tuwing umaga, palambi-lambitin siya sa may bungad upang dumikit pa ang mga alikabok at dumi. Habang ipinapasyal ni nanay si Epoy sa labas ng bahay. "Gusto pa lumaki," bulong ni Lily sa sarili. Bago magtanghali, matapos maligo si Epoy, pagugulungin ni Lily ang malagkit na katawang kahit sa kasulok-sulukan ng tenga upang hindi maabot ng tuwalya. Alam niyang pagtatangkaan ng nanay nitong linisin kahit papaano ang tenga ng anak. Sa hapon, natutuwa siya sa ugong ng mga laruang kabibe na itinatapat ni Epoy sa tenga. Nagugulantang siya kapag hinihipan nito ang maliit na turotor. Nakikiliti naman si Lily kapag ginagaya ni Epoy ang tunog ng mga sasakyan kapag naglalaro ito ng oto-otohan. Broom! Broom! Paborito ni Lily ang gabi. Kapag napakikinggan niya ang iba't ibang kwento na nanay ni Epoy, dinadala siya nito sa malalayong mundo ng mga prinsipe at prinsesa. Dahil sa ganda ng mga kwento, pinaghihela si Lily ng marahang hilik ni Epoy. Minsan, napapanaginipan tuloy niya na palasyo raw ang loob ng tenga ni Epoy at prinsesa siya ng mga tutuli. Nagbabago ang kulay niya at hindi lang kahel na mamasa-masa. Nagiging berde siyang malagkit, matigas na lila, nakabilot na pula at nanunuyong asul. Isang araw, nagising si Lily na hindi na malambot ang katawan niyang kahel. Pumusyaw ang kanyang kulay at matigas na ang kanyang katawan. Nagbunga na yata ang umaga niyang pagsagap ng mga alikabok. Ikinatuwa ito ni Lily. Ngunit, si Epoy ay hindi mapakali. Narinig ni Lily ang mga ungol nito at nararamdaman niya ang madalas na paghawak sa tenga ng bata. "Sakit, Nay!" sabi ni Epoy. Ipinagtataka ni Lily kung bakit hindi makapaglaro ng mabuti si Epoy. Umuugong ang loob ng tenga nito. "Ayaw na yata ni Epoy ng awit ko," pagtatampo ni Lily. Nang gabing iyon, hindi nagkwento ang nanay ni Epoy. Naririnig ni Lily na inaalon nito ang anak. Pareho silang hindi makatulog. Kinabukasan, nasilaw si Lily sa ilaw na gumising sa kanya.
Naririnig niya ang usapan sa labas at ang iyak ni Apple. Ano po ang mangyayari, Dok? Boses ng nanay ni Apple ang narinig ni Lily. Papatakan natin ng gamot ang matigas sa tutuli. Sagot ng isang hindi pamilyar na boses. Nanginig sa ginaw si Lily. Nang paliguan siya ng malamig na likidong ipinatak sa tenga ni Apple. Nanlambot ang kanyang katawan at bago siya mawala ng malay, naramdaman niyang guminhawa ang mukha ni Apple.